Samantala, sining na mayroong puso at layunin. Yan po ang binida ng isang art exhibit na hindi lamang nagpapakita ng talento, kundi nagsusulong din ng kultura, pag-ibig at malasakit sa kapwa. Panoorin po natin ito. Sa dami ng kulay na mayroon tayo, mahirap sabihin kung ano nga ba ang tunay na naglalarawan sa dangal at pag-ibig. Ngunit para sa isang pintor, direktor at manunulat, ang mga kulay na ito ang naging kasangkapan niya upang lumikha ng mga obrang nagpapakita ng totoong kahulugan ng mga ito. Bilang bahagi pa rin ng ika-11 anibersaryo ng Inding Indie, opisyal na pinasinayaan ang isang art exhibit tampok ang mga likha ni Direk Ron Sapinoso. Tampok dito mga painting na nagpapakita ng buhay komunidad. Ang ilan sa mga ito ay hango mismo sa personal na inspirasyon ng direktor. Habang gumigising ka, meron kang ipipinta, meron kang ikukwento, meron kang kakantahin, meron kang iibigin. Diba? Hindi tayo titigil eh. Kaya yung kumatayan lang ang makakakompleto sa koleksyon. Buo naman ang suporta ng kanya mga kapwa-artist at iba pang personalidad. I believe it's important to show up, represent, to encourage everyone to support this kind of advocacy. Samantalang isa sa mga paboritong painting ni Direk Ron ay nabili ng movie producer at advocacy partner na si Rufina Gaston. Bukod dito, nakatakda rin silang magkaroon ng 3 pelikula sa tulong ng kapwa-direktor na si Direk Ryan. We need to activate and buhayin ulit ang sining Pilipino, showing movies with meaning, movies with story. Ang bayang walang kultura ay isang bayang ulila. Pwede tayong maging Singapore, New Zealand, Amerika, Japan. Pero kung wala tayong kultura, baliwala lahat yun. Kasunod ng matagumpay na event na ito, ang nakatakdang script reading para sa mga paparating na pelikula ng Inding Indie. Bahagi ng nalikom na pondo mula sa mga painting ay mapupunta sa mga persons with disabilities at churchmate na personal na tinutulungan ni Direk Ron. Nakatutuwang makita na mga simpleng kulay ng pintura ay nagbunga ng isang advokasiyang sumusuporta sa sining, kultura at kapwa.